Dili ko gusto, gawas ko, di na mo ganahan ako mang mayor. Okay ra ko. Di tulo ka tuig isa ko magbakasyon. Yan, kasi may niya pabalikon. Kasi niya pa mayoron. Kasi nakalimot mo, 18 billion nga akong gitaho. Emosyonal ko, anak, gatuo mo. Muna karon na about nagbalik si Oliva Rinin sa NBI, paluapon ako na, hain na ang plunder case. Hain na ang plunder case. Kuha bitaw mo, kita mo ito sa Mindanao, tuwa pa ko ato gabi, apel ko. Tungtong na ko yung tablado dong. Wala ko dito. Nakadungog mo istorya karon sa nasod, wa mo maminaw. Naminaw mo, wala. Di na ko mapuno pa. Dili pa ko mapuno. Okay, hapit naman sa ko mapuno. Get my point? Di na sa ko mapuno, Joel. Kay hapit na sa ko mapuno. Chito, kung ang plunder di ma-file na, way lihok, kung sa malang klasiha, asa mang hustisya, anak. Nakuha ninyo, wala. I'm taking personal crusade on that plunder. Why? Ako tayo naninguha, 18 billion. Paninguha na ako, all or nothing pa. At the end of the day, nahimo kong mayor, nothing. Nothing nga nagamit na tap sa akong budget. Nothing. Nakakuha mo? Kung kamo ang naninguha, pasanginlan pa ni Tami, nga nakadawat kog 71 million sa iyang mata, pero sinsiyo, wa ko'y nadawat anang 18 billion, pero daghan kayong nakadawat sa 18 billion. Nahurot ang 18 billion. Sakto ko? Wala may kalibutan. I was there 2015. I begged before Ayala. I begged before SM. Please, pay. Pay. Because I want to give bonus to my employees at City Hall this coming atong December. Takan siga Santo Niño. O man ay tinuod ba? Nya kadiyot lang nahurot ang 18 billion. My God. Nakuha ninyo? Muna I am taking it personally. Hilas pabig kaayo. Mamalik pa. Nakuha ninyo? Mamalik pa. Sa may ilang tuyo, hotdo nila, tio nila, ang kwarta sa katawan. Over my dead body. I will never allow that. They better kill me and they can replace me. Mao na diha. Paliyog lang. Tabangi ko ninyo. Wako'y laing tumong. Inyo ra. Making the lives of the poor, the middle class, the rich to share. Mo nang ako yung gikonbinser si Hansi. Hans, mga tuta Singapore, I want you to see, aron di na mo balik ang baha diya sa SM City. Mahiga Creek, ugnay umaabot nga baha, nga mapadong dito sa SRP, ug mahurot ng mga tao diya sa Lapihan, sa South District, na sa dang imuhang SMC side. Sumaw na mga kauban, I was listening what's going on in Davao.